Pag-asa po ang sandata natin sa laban ng buhay. Wala tayong inaasahan na nakamtan na natin. Okay? Kasi hindi mo na inaasahan yun. Nasa iyo na yun eh, di ba? Pero meron tayong mga bagay na wala pa po sa atin. Yung mga araw na hindi na tayo maaapektuhan ng kasalanan. Yung mga araw na buong-buo tayo, kaya nating lumakad ng alam nating hindi na tayo magkakamali. Alam natin yan, gusto natin yan, pero may laban sa loob. Ang sinasabi po ng mensahe ngayong hapong ito, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Dahil ang Diyos po natin, ang Panginoong Hesukristo, ang pag-asa ng lahat at hinding-hindi niya tayo bibiguin. Yan po ang pangako sa atin, mga kapatid. And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Marami sa inyo, itong memory verse ninyo. No? Ito ang life verse ninyo. Alam nyo, ito posible kasi may pag-asa tayong pinanghahawakan. Ang tanong, sino ang ating pag-asa? Colossians chapter 1, verse 27. The riches of the glory of this mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Ang pag-asang panghahawakan natin ay ang Panginoong Hesukristo. Kaya kung gusto nating magtagumpay sa mga laban ng buhay, we look forward to glory, knowing full well that the hope of glory is Jesus Christ, and He sits on the throne in heaven.